Hello mga kagantla, this is Young at Soul. Ito ang aking unang kauna-unahang video sa aking channel. Ngayon ay kagaya na makikita nyo sa aking profile picture sa aking YouTube channel picture, whatever you call it. Magre-review ako ngayon ng isang bootleg Gunpla. So ito ay nabili ko sa Hobby Wang sa 168 Mall sa Divisoria. Yan, so ito siya. Full Armor Thunderbolt. So yung kanyang eksaktong pangalan ay FA78 Full Armor. Okay, so itong version na to ng bootleg na ito. So iniisip namin na ito ay galing sa Daban pero wala tayong nakitang ano dito, no? Wala tayong nakitang brand. Pero kaya yun. Alam nyo na yun mga guys. Dahil bootleg siya, hindi siya maglalagay ng maingay siya sa paglalagay ng mga brand, no? So itong version na ito, so although ito ay bootleg, ito ay version ng 2013 na Thunderbolt na full armor. So merong version nito na 2016 kung di ako nagkakamali. 2016. Yung mas modern na version, pero itong nabili ko nito sa Divisoria ay medyo modern enough na rin kasi meron na rin akong ilang mga high grades na Bandai. So, I assure na ito ay solid naman. Tsaka solid na rin para sa at the time of purchase, ito ay 450 pesos. Kaya, tignan ngayon natin kung sulit. No. So, ito ay na-build ko na. Nalagyan ko na rin ng panel line, konting shading, at weathering konti, at top coat. So, tingnan natin kung ano yung review ngayon natin to mga kagantla. Ayan. So, tingnan muna natin itong box. So, yung details ng head, kung makikita natin dyan. So, alam naman natin yung mga art sa mga boxes ay fully painted na yan, no? Ayan, so, ito yung kanyang loadout. Kung anong nandyan, kung ano yung makikita nyo sa picture na yan, lapit natin ng konti. Ayan din yung meron sa loob nito. Okay? So, bilang high grade, hindi tayo mag-expect ng masyadong marami dito. Pero, again, I assure you na sulit na siya. Ayan. Tingnan natin sa kabila. Ito nga pala ay mula sa OVA na Gundam Thunderbolt. Ito ay piloted by E.O. Fleming. Ayan, E.O. Fleming. At sa istorya, si E.O. Fleming ay para siyang antagonist. Para siyang antagonist dito. Pero siya pa rin yung bida dahil siya yung may nagpa-pilot ng Gundam. Ayan. So, enough of that. Tingnan natin kung ano yung meron sa loob nito. Although nabuo na siya, buksan na rin natin. So, hindi siya katulad ng ibang mga modern HG. Dalawang bahagi lang siya, dalawang part lang ng box. So, eto, buksan mo yung lid, pero tapos meron siyang drawer, no? Ayan, so, yan lang yung mga nabuo na rin siya. May kasama rin siyang ilang decal. So, kung familiar kayo dun sa origin line ng mga high grade, so parang ganito rin. Meron din siyang detailing, no? Mga marking decals na maganda rin gamitin. So, meron pa akong sobra dito. Malalaman nyo kung bakit. Maya. Ayan. O, without further ado, tingnan na natin yung mismong build na full armor Gundam.
Okay. So, ito lang, katabi lang natin siya. Ayan. So, para sa 450 pesos, sulit na siya. Ayan siya, no? So, dahil sa bulkiness niya, hindi mo na siya masyadong gagalaw-galawin masyado. So, more or less parang statue na rin siya. Pero, mabumove pa rin naman. So, di subukan natin. So, simulan natin. Tanggalin muna natin yung backpack na pagkalaki-laki. Oh, yeah. Sana walang masira habang tinatanggal ko yung mga bagay-bagay. Okay. So, yan. Simulan natin. So, dito sa bandang ulo, so, hindi siya masyado nakakayuko eh. Ganyan lang siya. Yan. Sapat na. Kung makikita nyo, yung polycaps niya sa leeg ay meron ding part na parang kung meron kayong master grade ng full armor, ito yung parang may plastic ng basura, no? Yung itim. Ayan. Sabi do sa specification, ito daw ay protection habang nasa space. Protection doon sa mga joints, sa mga wirings diyan. Ayan, ganun. Leeg, yung mga joints dito sa elbow, tsaka doon sa knees. Ayan. Hindi ko pa lang siya na masyadong nalalagyan ng cement para mawala yung matanggal yung seam line. Pero okay lang. Kung mapapansin nyo, wala siyang shine, no? Kahit tapat ko siya sa ilaw. Kasi naka-top coat na siya. Ang ginamit ko po dito ay Bosney. Bosney Flat Clear. Flat Clear top coat. Ayan. So, balik tayo doon sa sa natanggal. Ayan. Okay lang. Ganyan talaga pag bootleg. Articulation. So, ito, medyo nakaangat ng konti pero parang mas okay siya pag nakaangat ng konti, no? So, kung mapapansin nyo, ayan. Ayan. So, nilagyan ko na rin siya ng konting detailing. Hindi ko na ginamit yung sticker. Pero, nilagyan ko na rin siya ng weathering. Konting-konti lang. Sabi nga, less is more. Ayan. In-apply ko rin yung mga decals. So, ayan. So, yung kanyang, medyo masikip siya sa bandang dito. Tapos, mabigat siya. Kaya, ayun. Medyo naman siya may konting wiggle naman siya ng konti dito. Tapos kaya niyang to magtaas ng arm. Kaya ba? O kaya medyo masikip lang. Kaya dadandahanin mo lang din. So yan. So yung kanyang missile pads. So yung part na to, yung gray na to ay pininturahan ko lang. Ano lang yan? Primer lang tsaka top coat. Nilihan ko lang ng masking yan. So makikita nyo mamaya kung ano yung mga pinagagawa kong lazy way para magkaroon siya ng konting shading, ma-reveal yung mga edges. Ayan. Tapos nagsubok din ako dito. Tingnan muna natin yung yung articulation. So articulation niya. So ang kaya niya ay almost 90 degrees. Kaya naman niya 90 actually. Natatabingan lang ng kanyang mga armor tsaka ng kanyang weapon. Ayan, so sige nga. Kitang-kita ba yung edges ng sticker? Medyo, no? Pero mas malalayan kung hindi mo nalagyan ng top coat. Ayan. So itong torso, wala siyang ab crunch. Pero sinubukan ko siyang lagyan ng ring sa likod doon sa pinaka peg niya para medyo nakaangat ng konti. Pero tinanggal ko din. Pero pag nilagyan mo ng ganun, medyo nagkakaroon siya ng ab crunch. Pero medyo makakompromise yung sturdiness niya. So, yan. Kinulayan ko na rin to ng normal na acrylic paint. Yung nabibili na sa mga school supplies, no? So, yan. So, yung front skirt. Yan. Tignan natin ang kanyang kalooban. Tanggalin muna natin tong By the way, free to. Kasama nga pala to sa Ayan, yung back skirt ay hindi nagagalaw. Side skirt, medyo nagagalaw ng konti. Namumove away. Ayan. Medyo. Ayan. Tapos may sticker din siya dito. So, tatanggalin ko yan at papalitan ko, pipintahan ko yan.
So, meron siyang kakayahang sumipa dito at dito. Tapos yung kanyang knee bend ay ganyan lang. Kasi full armor eh. Tatatabihan ng armor yung kanyang. Ayan. Super bulky siya kumpara sa ibang mga RX version ano. Kaya sa mga mahilig sa mga bulky gun plus dyan, okay na okay to. So yun, applied decal. So may thigh swivel. So wala nagagalaw dito sa mga thrusters na to. Sa ito tong knee niya ay tong ankle niya, pagka pinush mo forward pataas, nalalak siya, so mas magiging sturdy yung kanyang tayo kasi nga mabigat yung kanyang backpack. Pero pwede mo siyang hilahin ng konti para sa mas magandang articulation. Tingnan nyo to. Ito, yan lang. Pero pag hinila mo ng konti, ayun. Meron siyang konting snap na maririnig. Yan. Pero ako, iniwan ko na lang to siya na medyo naka-pull ng konti para anytime na kailanganin ko. Pero nakakatayo pa rin naman siya ng maayos kahit na naka-pull yung kanyang joint sa kanyang ankle. Ayan, splits. Ng kamatayang splits. Oops, natanggal. Polycaps lang kasi to. Kung mapapansin ninyo. Sige, mamaya na lang. Hindi mo naman kasi siya gagawin ng regular na i-split eh. Kaya wala namang kaso. Walang no issue pagdating sa articulation. Hindi mo naman siya masyadong ipopost ng matindi. Ayan. So, kanyang armaments, kanyang, ano ba tawag dito? Beam cannon, twin beam cannon. Something like that. Ayan. So, ang ginawa ko lang dito, nag-brush lang ako ng konting pastel color, yung soft pastel color na powder. Tapos, top coat lang. Lahat ito ay clear flat top coat. At ginamitan ko lang ng konting kulay dito gamit sige, pakita na natin sa inyo. So, ito siya. Ayan, mura lang. Ayan, pag nilagyan top coat, ayan, mas okay. Ngayon, anong ginamit kong pang lazy boy na shading? So, ito lang siya. Ayan. Pastel siya pero powdery ng konti. So, gumamit lang ako ng brush. Ayan, pahid-pahid. Tapos, in-apply ko na doon sa mga corners. Tapos, siya ako kinalat ng konti. And wala. Shading at ano na siya? Automatic weathering. Then, top coat para ma-preserve. Hindi mamura. So far naman, so good. Ayan, maganda yung resulta sa paningin ko. Sa paningin ko. Ewan ko lang kung nag-reflect dito sa camera. So, ayan. Ayan. So, hindi ko na patatagalin masyado yung review na to kasi ngayon ko lang din ngayon lang ako nakapag-upload talaga. Ayan. By the way, inspiration ko dito ay mga kasama natin sa community tulad ni Snap Build PH. Shoutout dyan, Brad. Sige, mamaya na nga. Ayan, so, sulit ba? By the way, papakita ko nga pala itong bago ko makalimutan. So, ayan, gumagalaw lahat tong beam cannon. Ayan, shading din yung ginawa ko dyan. Ay, mali. Naghahawak ako ng pagpagin ko muna. Ayan, yung kanyang missile pads. Ayan, mayroon decals din yan. Ito, nagagalaw. Kaya lang, medyo mahirap siyang ipasok. Kaya, nung nilagay ko, di ko na tinanggal. Itong sub arms na mahawak sa
shield. Ayan. So, ito. Ayan. Ginamitan ko lang din to ng primer. Primer gray nung matuyo. Ganun din. Ginamitan ko lang din ito para magkaroon ng konting shading. Tapos, panel line. Tapos, top coat. Mahalaga yung top coat para ma-preserve yung ginawa mo. Pakita ko lang sa inyo ibang ginawan ko ng shading, maliban dito sa, teka, ayusin lang natin ng pangit. Okay. Okay, so ginamitan ko din ng shading yan. Itong Origins at itong Shining Gundam. So, re-reviewin ko din yan sa mga susunod. So, napakaganda ng ng mga parts niya. Hindi ko lang matanggal yung seam line kasi ayun, tinatamad. Okay na muna ako yung gantong modification. Maganda naman eh. So, yung pinakita ko kanina, Shining tsaka Origins, mga Bandai po yun. Support the original, syempre. Pero syempre, kung di afford, Gundam is freedom. I mean, Gunpla. Ayan. So, ayan. So, verdict natin dito, sulit ba? Yes, sulit na sulit. Konting effort lang sa panel lining, sa konting shading. Pwede kang gumamit ng ng marker, 4 type. Not sure kung 4 type, parang pang-paint na talaga yung paintbrush yung dulo eh. Ayan. So, maangas na to. Mga kaganpla, maangas na to para sa akin. Ayan. Kasi, compared dun sa mga Bandai ko, makakasabay siya. Hindi mo na mahahalata. Oops! Natanggal. Ayan. So, okay lang. So, yun. So, verdict, sulit. Sulit ba? Sulit? Yes. Sulit ang ating full armor Gundam mula sa Gundam Thunderbolt. Ang Thunderbolt ay lugar, Lugar, hindi siya yung pangalan ng Yun yung Sector 7, kung di ko nagkakamali. Kung saan doon sila naglabanan. Yun yung sector na tinatawag na Thunderbolt Sector. Yan. Ito, full armor Gundam. So, yun lang naman, please, like, comment, or kung yung marapatin ay subscribe na rin, Ayos.